guys, so nandito na naman tayo ngayon para sa panibagong YouTube video guys. So nandito tayo ngayon syempre sa Taurus Bike Shop para sa panibago yan. Ayan, para sa panibagong bike check video guys. So magbabike check tayo dito ng Promax. Ayan o, Promax PM50. Ayan, so sa mga mahihilig mag-inasal dyan, ayan, sigurado ako maaalala nyo itong bike na to. Kita mo, ginawa kulay oh. Hindi mo na kailangan gumamit ng ilaw. Siguradong makikita ka nito sa dilim. Ayan. So guys, wala na tayong intro. Diretso tayong bike check ng Promax PM50. Ayan. So ayan guys, ang ating bike check o, Promax PM50. Promax, hindi yan yung bidyoke yan ha. Ayan, at hindi rin yan yung manok ng chicken inasal. So Promax PM50 ang ating bike check. So kitang kita mo naman no, ang kulay natin neon green. Kung hindi ako nagkakamali, hindi mo na kailangan ng ilaw sa gabi. Makikita ka niya, napakaganda ng kulay guys. So neon green. At ang ganda ng mga design niya sa frame kung makikita mo. Oh, di ba? Ang dami niyang design. Palagay ko ano to, pintura, kapain natin. Oh, pintura nga. Ayan. So, makinis yung mga design niya dito. Na puro lining at black. Black lang yung makikita natin na design dito. At sisimulan natin ngayon sa kanyang top head tube. So, ang head tube niya ayaw mag-focus ng ating camera, may dumang chicks. Ang head tube niya, guys, straight tube na integrated ball bearing. Ayan oh, meron ditong insert oh. Ayan. So tapos ayan. So hulaan nyo guys kung smooth welding. So pag tiningnan mo guys sa malayo, akalain mo smooth welding. Pero kasi makinis oh. 'Di ba? Ganda ng pagkakapintura. Pero pag nilapitan mo, yan. Dito mo doon mo makikita yung mga uod ng pagkakahinang. So makikita mo lang siya once na nilapitan mo. Ayan oh. Oh, di ba? Magkadikit yung top tube saka down tube. Andito na ngayon tayo sa top tube. Ito yung top tube niya. Ayan oh, ang ganda ng design dito, guys oh. Lining tapos parang may mga wave na 'yan. Ayan oh. 'Di ba? Parang may mga wave na lining at meron ditong warning. So magbasa muna tayo, basa muna. Bago tayo mag-ride, napakahalaga niya. So safety first sabi nga nila. Ayan, may mga lining at meron ditong PM50. Ayan, parang paborito. Nagugutom ako pag nababasa ko tong PM50 na to. Parang PM1 lang saka PM1.5 eh no. Parang mang-inasal lang yan no? At dito may nakalagay na 27.5 aluminum alloy 6061. Guys, nakalimutan ko. Meron nga pala din pala na tong 29. Ayan. So sa ngayon 27.5 ang ating nababike check. At dito ngayon sa kanyang seat tube. Ayan, so sinukat ko to kanina guys. 15.5 small. Ang ating frame netong 27.5. Ayan. At dito may makikita ka dyang MTB series. Size, ayun no, nakasulat na pala eh no. Sinukat pa natin eh. May nakasulat naman pala. Oh, di ba? 27.5 times 15.5. Ayun, so small nga to guys. Designed by 2020 alloy series. So Promax. Etong nakikita mo, ayan oh. Ayun oh, ay mag-focus oh. Etong nakikita mo na silver na to, guys, ay sticker. So pwede mong tanggalin. Nasa sayo na 'yon. Pero ako hindi ko natatanggalin 'yan, kasama sa design 'yan eh. At dito sa kanyang top tube, marami ring uod ng pagkakahinang or welding. Kaya lang pag sa malayo mo tiningnan, hindi mo masyadong mapapansin. Kasi napakaganda talaga ng pagkakapintura nito. So hindi mo mapapansin na Hindi siya smooth weld. Pag malayo talaga akalain mo siya ay smooth weld. Ayan, no? Dito, ganda ng design dito. At dito sa kanyang down tube, ayan, meron siyang Promax na gray. Tapos malaking X dito, tapos may design dito na parang alon. Ayan, at naka-internal cabling tayo, guys. Isa rito, sa side na to. At isa sa kabila. Ayan, may kable. At itong isa ay sa preno. So, naka... external ang ating preno, then internal yung isa rito sa kabila at isa rito. Ayan, dito dumaan. Dito tayo ngayon sa seat stay. Ang seat stay niya meron lang diretsong lining. Ayun, tapos dito parang may alon-alon na. Yun na, di ba? Simple lang. At meron dito bridge. So lalagyanan niya ng tapalodo kung gusto mo maglagay. Lagay ka dyan ng tapalodo. At dito ngayon sa chain stay niya, may nakalagay pa rin na PM50. At dito merong kable, oh, pwede mong kalabit-kalabitin yan. Yan na lang kalabitin mo, huwag ka lang mga kalabit ng iba, masama yan, bawal yung bawal. At dito, ayun, dito rin meron din tornilyohan ng lalagayan ng tapalodo. Ayan, oh, dito tayo ngayon sa kanyang suspension fork. So ngayon suspension fork niya, ganda guys, oo, oh, di ba? Build bike, so may manual lockout, promise, ganda nito price. Magugulat kayo sa price mamaya, sasabihin ko, oh, di ba? Kung hindi ako nagkakamali, uy, alloy. Aloy yung ano. Ang crown niya guys, oh. Aloy ito. Tapos meron siyang preload. Hanggang ngayon hindi ko pa rin alam para saan yung preload na yan. Na masyado ko na-amaze dito. Aloy din to. Aloy din yung ano niya guys, arc. Saka lower. So magugulat kayo sa price nito mamaya guys. Sasabihin ko, first time ko mag-budget, mag-bike check na build bikes, na budget meal, na aloy ang kanyang suspension fork. O, oh, diba? Ang ganda nito, promise. Tapos, may nakasulat dito na, ano to? Uding? Uding ba to? Uding? Na makalagay dito, Bison. Ayan, o, Bison. Exclusive. Ayan, ano to? Exclusive word by Uding. O, Uding nga. Ayan, Uding yung ating coil type na suspension fork na may manual lockout. Tapos, preload. Nagulat talaga ako dito, promise. Hindi ko ina-expect to na alloy or magnesium alloy ang ating lower or arc. Ayan. Anyway, diretso tayo. Tuloy tayo. Dito tayo ngayon sa kanyang hubs. Ayan, oh. O, yung hubs dyan. Uy, nagloko yung ating gimbal. Nasagi ko. Yung hubs natin, alloy. Tingnan natin kung sino, kung may tatak. Ayun, meron. Ang tatak niya ay Xiong Feng. Ayan. So, Xiong Feng, alloy. Alloy yan. Bilangin natin yung tasbo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. So, 32 holes ang ating alloy na gawa ni Xiong Feng. At, ayun, sisilipin ko sana guys eh. Kung sealed bearing, kaya lang nakatago. Yan, hindi ko nakita. Yan, hindi ko nakita. At, naka-quick release ang ating hubs. Ayaw talaga mag-focus ng ating camera guys. May dumadaan talagang chicks. Ang daming dumadaang chicks. Ayaw mag-focus. Bakal ang ating spokes. Ayan, bakal. Tapos double wall alloy na rim na gawa ni Promax. Kung hindi ako nagkakamali. O tama, Promax. Ay, may sticker dito. At palagay ko ano to, 20mm ang ating double wall alloy na rim. Na ang tatak, hanapin natin. Palagay ko Kenda to guys. Ayan, Kenda. Wala akong makita guys eh. Wala akong makita ang tatak ng gulong. Ayan, pero tingnan natin sa kabila. Tingnan natin. Tingnan natin kung may tatak. Ayan, so wala rin ako makita. So titingnan natin mamaya sa kabilang side kung may tatak. Tapos yung size, ayan. Anyway, tuloy tayo. Etong kanyang hubs. Yung hubs niya ganun din, Xiong Feng din, Xiong Feng. So alam na natin na made in China yan, Xiong Feng. At bilangin natin ng tasbo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. So 32 holes ang ating na alloy hubs na gawa ni Xiong Feng na naka quick release. Ayan. So masyado ako na-amaze dito sa bike na to guys. Talaga budget meal to. Magugulat kayo mamaya. Bakal lang spokes. Double wall alloy na rim na gawa ni Promax. Ayan, no? Oh. At dito tayo ngayon sa kanyang cogs. So, oy, kaset. Oh, kaset nga to guys. Kaset type ang ating cogs. Bilangin natin. 2, 1, 2, 3. Ang tatay mong kalbo. Hindi, joke lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 speed na Ilang teeth to? 11 to 36 teeth. Ayan, 11 to 36 teeth na 10 speed. Na ang tatak ay wala akong makitang tatak, guys, ng ating kags. Sorry guys, wala talaga. Wala akong makitang tatak ng kags. At ang kanyang RD ay MX3 capsule. De, joke lang yan. Sensa na MX10 long cage. Standard size ang ating pulley na plastic, kung hindi ako nagkakamali. Plastic to plastic. Parehas na standard size yan. Hindi yan yung standard electric pan, ha. At ang kanyang kadena, ang kadena niya ay Tech PWR. Parang Tech Power yata to. Ayan, paki-educate na lang ako, guys. Hindi ko alam to, eh, itong kadena na to. Ayan, at dito tayo ngayon sa crank set. Alloy ang ating crank arm. 170mm na haba ng crank arm. Square tapered. Tapos tatlong chainring na bakal. 22, 32, 44 yata, kung hindi ako nagkakamali. Bakal yan. At ang ating FD ay gawa pa rin yan ni Sensa. Ayan, Sensa MX3. MX3 yan, MX3. At dito tayo ngayon sa seat post at seat clamp. So, ang seat clamp niya ay alloy. Alloy. Ang seat post niya bakal na gawa ni Promax na 27.2 by 350mm. So, 350 yung haba, 27.2 yung taba. Ayan, taba, tapos haba. At dito sa kanyang upuan, ayan, may tatak na Promax. Ayan, may Promax. Medyo matigas yung foam niya, guys. Matigas, matigas. May kakapalan ng konti. Makapal ng konti para sa opinion ko, makapal. Tapos dito merong maliit na kanal or mababaw na kanal. So diyan dadaan yung ihi mo pag naiihi ka na. Pag nailangan long ride, maiiwan ka kasi kapag umihi ka pa. Ayan, oh. Mahaba. Mahaba, hindi naman masyadong mataba naman. Mahaba. Then makitid yung puwet dito. Yeah, makitid. At ang kanyang pedal, guys, plastic. Makapal na plastic na malapad din na ball bearing type. Ayan, o, ball bearing yan. Okay, dito tayo ngayon sa kanyang handlebar. So sinukat ko to, guys, kanina. Sinukat ko ang handlebar niya ay nakalimutan ko na 710 millimeter ang haba niya. 710 made of yung bakal ang ating handlebar, guys. Ayan, o, kita nyo, dumidikit, o. O, mamagic ako, ha. Alauna. O, di ba, dumikit. Nagawa ni Promax. Straight. Straight ang ating handlebar. Ayan. Tingnan naman natin ang stem. O, ito naman, guys, ang kanyang Promax. Ay, stem pala. Ito ang kanyang stem, guys. So, gawa ng Promax. Kung hindi ako nagkakamali, ito ay 80mm or 85mm. Ayan. Made of alloy. At pinakikilala ko sa inyo si Gresta. Si Gresta ang ating headset. Ayan, may pangalan, no? May pangalan. At meron tayo dito ng dalawang spacer. Dalawang 10mm. Tapos 10mm din na dust cover. Ayan, no? At ito ang kanyang handle grip. So ang handle grip niya may dalawang lock. So dito tayo sa kabila. Against the light tayo, eh. Ayan. So may dalawang siyang lock. Isa rito sa may outside. At isa dito sa inside. So hindi na yan basta-basta matatanggal. Ayan. At meron ditong rubber end cap. Tapos ang ating hydraulic brakes. Ang hydraulic brakes natin ay gawa ni Simmers. Simmers. Ayan, hydraulic brakes. Tapos ang ating shifter ay gawa ni Sensa MX10A. Ayan, o. At sa kabila, ayun, Simmers din. At Sensa MX3. At dito naman tayo, guys, sa kanyang hydraulic caliper, saka rotor. So ang rotor niya 160mm. Palagay ko walang tatak. So tatakbuhin yan. At ang ating caliper ay naka post mount na gawa ni Simmers. Ayan, oh. So para ka naglaro ng Lego nito. So may mga corner pa yan. Simmers, di ba? At sa kabila ganun din. Simmers na brake caliper na naka post mount. At 160mm na rotor na wala rin para rin tatak. So yan, tatakbuhin pa rin yan. At dito sa kabila, ayan, crank. Dito tayo, Promax. Uy, naglolo ko yung gimbal natin. So Promax na crank arm 170mm na square tapered. Ayan. So dito nga pala dumaan Guys, yung kable, lumabas dito yung dalawa. Ayan, natanggal yung clip ng kable nung preno. Kabit na lang natin mamaya. Ayan. So guys, wala na tayong nakakalimutan dito sa bike na to. Ang ganda nito guys. So sunyapan uli natin. So ayan guys, ang ating bike check video ng Promax PM50. Yan, ginutom ako bigla. Nadinig ko na naman yung PM na yan. Ayan. So guys, nagkakalaga nga pala to ng 10,000 pesos para sa 27.5 at 10,500 pesos para naman niya sa 29er. Ayan, dito lang yan sa Taurus Bike Shop. Ayan, oh. Ayan. So ilalagay ko na lang guys sa description yung kanilang Facebook link, contact number, at pati na rin ang kanilang Google Maps para sa mga gustong pumasyal dito. Ayan, welcome na welcome kayo. And by the way, tumatanggap din pala sila ng mga shipping dito. So pakipag-ugnayan na lang sa kanila ng direkta. Ayan, huwag kalimutan pindutin ang like at mag-comment na rin kayo kung anong masasabi ninyo doon sa bike check natin ng Promax PM50. Ayan. At huwag kalimutan pindutin ang subscribe button para ma-notify kayo sa mga susunod natin na bike check video. So maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa mga susunod. Marami pa tayong iba bike check. Ayan. So bye-bye. Vamos. Woo, shoo. Ayan o. O, diba?